meron kayong mga binabalak mga kapiksi na maaaring magdala ng bright future ahead of you. So ito guys, again sabi ko nga no, binibigyan kayo ng second chance or pagkakataon ni universe para magkaroon ng improvement sa buhay mo, and dadaling kayo nito sa ano, mga magagandang blessings, matatamis na biyaya, magagandang blessings, masaganang blessings, no? Kumbaga, yun yung direction na papunta ka, yung masaganang blessings, yung madaming blessings sa buhay nyo. Hello guys, hello Sagittarius, welcome back to Pinay Pixie Tarot. Ang pamagat ng episode natin for tonight is New Moon Kapalaran para ngayong April to May para sa Sagittarius, Sun, Moon, Rising, Sign, and Venus. Shuffle ko yung cards guys, hanapin ko yung energy ng Moon at saka yung energy ng Sagittarius. Ang energy ng Moon mga kapiksi, ngayon naman hanapin natin yung energy ng Sagittarius. Eto guys. So Sagittarius kayo ay nirepresent ng Queen of Wands sa ating spread. Ito yung combination ng positive and negative energy mga kapiksi, general reading lang. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Yung new moon guys ngayong April ay sa April 8, no? Tapos yung next new moon naman ay sa May 7. So ang reading na to ay para sa period na yan mga kapiksi. Meron tayo dito guys na presence ng Earth Signs, Capricorn, Taurus, Virgo for some of you. Maaring may Earth element kayo sa inyong natal chart guys for some of you. Maaring you may be dealing with an Earth sign mga kapiksi. Ito yung negative and positive energy. Merong ditong competition mga kapiksi, no? Or pwedeng meron kayo makaaway. Parang mainit yung tension mga kapiksi for some of you. Parang ginagawan din kayo ng masama, no? Parang palipad hangin, ganyan. Baka merong mga kapitbahay na naiingit sa inyo mga kapiksi. Tapos parang ginagawan kayo ng bad intentions, no? Pwedeng, sabi ko ngayon, palipad hangin mga kapiksi. Or baka nagkakalat ng may init na chismis tungkol sa inyo, guys. And pwedeng ano to, no? Pwedeng naiingit sila sa inyo mga kapiksi dahil sa, for some of you, pwedeng masaya kayo, ganyan. There's something about you na kinaiingitan nila mga kapiksi. So, syempre guys, hindi nyo yun problema. Problema nila yun dahil naiingit sila sa inyo. Pero sa mga ganong pagkakataon, palagi kong ina-advise na maganda na mag-stay low-key mga kapiksi, no? Low-key para hindi masyadong mainit sa mata ng ibang tao. Kasi sometimes, ganun nga, no? Kapag naiingit sila sa inyo, gumagawa sila ng hindi maganda. So, it's also for your protection, mga kapiksi. Okay? And so, yun yung medyo nai-stress kayo ng konti dahil sa mga ganong klase ng tao, guys. And ito naman, guys, this is yung iba sa inyo, guys, parang nagkaroon kasi kayo ng problema sa mga kaperahan nyo, no? So, there may have challenges, you may have faced difficulties, baka nagkaroon kayo ng problema sa mga pera, mga kapiksi, and medyo nag-cause yan ng depression sa inyo, guys. Pero ngayon, parang babawi si universe, no? Mga kapiksi. Bibigyan kayo ng chance ni universe para makabawi, makabangon sa iyong kaperahan and magkaroon ng magandang progreso, magandang movement, magandang improvement, actually. Improve, no? So, mag-i-improve yung inyong sitwasyon pagdating sa kalagayang pinansyal, guys. So, syempre, guys, sasabayan yan palagi ng pagdadasal, si pagatsyaga, at saka positibong mental diet all day, every day, hanggang sa tuluya magbago yung inyong sitwasyon, mga kapiksi.
excuse me. Meron din tayo guys sa mga pampaswerte subliminals, no? Yan. Pwede niyo pakinggan yan guys para makatulong na makaahon kayo sa inyong kabuhayan. Meron kayong mga binabalak, mga kapiksi. Meron ditong fire sign energy, Aries, Leo, Sagittarius. Meron kayong mga binabalak, mga kapiksi na maaaring magdala ng bright future ahead of you. So ito guys, again sabi ko nga, no, binibigyan kayo ng second chance or pagkakataon ni universe para magkaroon ng improvement sa buhay mo, and dadaling kayo nito sa ano, mga magagandang blessings, matatamis na biyaya, magagandang blessings, masaganang blessings, no. Kumbaga, yun yung direction na papunta ka, yung masaganang blessings, yung madaming blessings sa buhay niyo, mga kapiksi. Siyempre, hindi naman yan agad-agad, no? Hindi porket nakinig ka ng tarot reading ngayon, kinabukasan, agad-agad, nandiyan na yung blessings. You have to work on it, mga kapiksi. Again, kagaya nga ng sinabi ko, dasal, sipag at syaga, and syempre, positibong mental diet. Lahat yon kailangan yung gampanan, mga kapiksi, para magkaroon ng tuluyang pagbabago sa inyong buhay. Meron kayong nakaaway. Again, ito na naman, lumalabas na naman yung nakaaway. Conflict, mga kapiksi. Pero this is somebody from your past na maaring magbalik, maaring nakonsensya or makonsensya sa mga ginagawa nila sa inyo. Pwedeng ito rin yung sinabi ko kanina, guys, na baka sinisiraan kayo ng mga kapitbahay nyo, ganyan. Pwedeng sila din ito. Pero ito yung magsasorry sa inyo, mga kapiksi. And for some of you guys, this is also sa relationship, no? Maaring may magbalik from your past, past mga ex mo, ganyan, mga mga ex mo, para magsorry sila sa inyo. Reconcile, guys, not necessarily makipagbalikan, pero hihingi ng tawad na konsensya, mga kapiksi. So yan guys, i-mind nyo yan sa comment section, mga kapiksi, yung mga positive readings natin, positive energies, mind blessings, mind second chances, mind improvement ng kabuhayan, and saka itong reconciliation, apologies, ganyan, mind reconciliation, mind apologies, para ma-experience nyo siya, Sagittarius, sa inyong physical reality. Alright? So comment down below, Sagittarius, if feeling nyo naka-resonate kayo dyan. Bunot pa tayo ng isang card dito, guys. Tingnan natin yung mensahe sa inyo. Habang sinashuffle ko ito, panoorin nyo muna yung video natin regarding sa ating, excuse me, paano mag-manifest ng abundance video course. Kapiksi, sawa ka na ba sa mga struggles at hirap sa buhay mo? Masipag ka ba at masikap sa buhay ngunit hindi ka pa rin umaasenso? Ilang beses ka na bang nag-attempt mag-negosyo at mag-invest pero palagi ka pa rin nalulugi? Sa pagkakataon na ito ay maaaring may subconscious beliefs ka na nagiging balakid sa iyong pag-undad at pagyaman. Introducing, paano mag-manifest ng abundance video course. Dito ay matututunan mo ma-overcome ang mga balakid mo para tuluyan ka ng umunlad, umasenso, sumagana, maging matagumpay, successful at maswerte sa iyong kabuhayan, pera, trabaho, negosyo sa lapi at kaperahan ng bonggang-bongga. Dali, mag-send na ng email sa pinoypixietaro@gmail.com at simulan na ang iyong pagyaman ngayon. Alright, so sabay-sabay tayo magpayaman, guys. Ngayon 2024, mag-avail na kayo ng course kasi sobrang ganda talaga niyan, mga kapiksi. And good news, guys, no, dahil ngayong month ng April, meron tayong bagong promo. Magbibigay ako ng 200 pesos na discount, guys, sa lahat na mag-avail ng course. Kaya mag-avail na kayo, mga kapiksi. Sobrang ganda talaga niyan, guys. And meron din tayong email coaching, manifest your desires using the law of attraction. If meron kayo mga specific na gusto niyong i-manifest, guys, pwedeng love and relationship, pwedeng money or career, pwede kayo magpabook ng email coaching session with me. Mag-send lang kayo, guys, ng email sa pinipixietaro@gmail.com. Excuse me. So, adjustments are required, mga kapiksi. Yan yung additional na mensahe sa inyo. And ito, guys, dapat ito, kumbaga parang make it a habit na maging adaptable tayo.
to changes, mag-adjust, mag-adapt, ganyan, maging flexible tayo kasi kailangan natin yun, maging flexible para madali tayong makasurvive sa buhay natin, di ba? Adaptability yung tawag doon, di ba? Kumbaga dati, hindi pa uso yung mga cellphone, hindi pa uso yung mga technology. Ngayon, kailangan na nating mag-adapt sa ganong klaseng trend kasi doon na tayo papunta, di ba? So, yung ganon yung ibig sabihin, mga kapisi, kailangan open tayo sa mga changes sa mga pagbabago because life is ever changing. Pasensya na kayo guys, nahihikab ako kasi nakatutok sa akin yung electric fan dahil mainit. Kaya hikab ako ng hikab kasi yung hangin umaano sa mata ko. Anyway, attuned to the moon guys, I am re-evaluating the situation, especially guys ngayong month na to, second quarter na, di ba? Tapos na yung first quarter, April simula na ng second quarter. So this is the best time para i-re-evaluate nyo, re-analyze nyo yung sitwasyon nyo, yung mga goals nyo, di ba? Are you still committed to your goals? Yun pa rin ba yung goals nyo? May mga na-achieve na ba kayo? Meron ba kayong planong baguhin, ganyan-ganyan. So, kailangan talaga ng adjustments, mga kapiksi. Alright? Additional meanings for this card, guys. Your life may be out of balance and this may be causing your issues. It may be time to hatch a whole new plan. So, for some of you guys, baka nagkakaroon ng imbalance sa buhay nyo. Baka mas lamang ka sa pagiging nega kaysa sa pagiging positive. Baka mas lamang yung oras mo sa pagmumokmok kaysa sa pagpapasalamat. Salamat, yung mga ganun. And those are causing you issues in your life, mga kapiksi. Okay lang, guys, na lamang tayo sa positibo. Actually, dapat nga ini-eliminate natin yung negativity, no? Pero kung mas lamang yung negative mo on a daily basis, no? Yung pattern of thoughts mo, mas lamang yung negative mo, magkakaroon talaga ng imbalance yan, mga kapiksi. And talagang mararanasan nyo yung mga issues na kung saan nakafocus yung inyong attention, mga kapiksi. So, again guys, gising-gising, alright? For some of you guys, something new and exciting is around the corner. And ito yung mga exciting na yan guys, yung mga sinasabi ko na second chance, improvement, at saka itong mga blessings na to. Yan yung around the corner para sa inyo guys. No? Yan talaga yung paparating sa inyo starting new moon season. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, i-mind nyo na yan. Guys, kasi deserve nyo talaga yan, mga kapiksi. Okay? And then, for some of you, trust may be required to move this situation forward. Kailangan nyo magtiwala sa sarili nyo. Everything is always working out in your favor. Palagi nyo yan sasabihin, guys. I-comment nyo na rin sa baba, mga kapiksi. Everything is always working out in my favor. Para talagang, whatever your situation may be, kahit anong pampagdaanan nyo, guys, palaging maging pabor sa inyo yung resulta, palaging maging pabor sa inyo yung mga sitwasyon mo sa buhay mo, kapiksi. Alright? So, napakaganda ng reading mo, Sagittarius. I-claim mo yan, i-mind mo yan, deserve mo lahat ng blessings, Sagittarius. Ito yung ating mga pampaswerte subliminal, guys. Pakinggan nyo para talaga maging maswerte kayo. And ito naman yung ating success stories ng paano mag-manifest ng abundance video course. Click here to subscribe, guys, and click here to join our membership program. Thank you for liking, sharing, and subscribing, and see you again next time. I love you all, guys. Have a nice day. Bye-bye.